Nahihiya ako. Kanina pa ako nahihiya credit. Nay! Shout out po, shout out. Dito po tayo sa bahay. Alam yung puti! Gusto talagang manit yung mama niya. At yung sa mga natalungan na hindi natin masaswat. Yung sa buhay. Kung ano po natin yung dito po ba yung mama niya. Kasi ano ko lang ito, alauna lang, may manakunin. Kasi hindi niya alam na bukas pa Gandang lang. hapon, Mader. Gandang hapon din po, ma'am. At mabuti at nandito kayo ay. Ngayon kasi si Luisa, ang sabi ko sa kanya, gusto kong manit kayo. Yun at yung mga kwento din po kasi niya, gusto ko na lahat ng mga nilahan niya kung totoo. Kasi mahirap din kasi, alam mo naman, nasa social media po tayo, di po ba? So, Luisa, nandito si mama mo. May mga katanungan ako kay Luisa, Mader. Ano po pangalan niya, Mader? Family po. Rumili. Magandang hapon, Mader. 41 po. 41. Mader, may mga katanungan kasi ako kanina kay Luisa kasi syempre, una na yung pagkikita at nangyayari siya sa akin ng tulong doon sa may bilihan ng battery. At nagulat ako kasi buntis siya, kaya tinanong po siya kaagad kung ilang taon na siya. Mga 20 na po yan. Pwede niyo po bang ikwento ang buhay niya, Mader? 20 na po yan, ma'am, ay nagulat na lang po ako, ma'am, at bigla siyang, dati po sabi ko po siya magregla. Ngayon po, nagtataka ako, nang hindi na po siya nagre-regla. Ako, nak, ano ka ako, ba't hindi ka nakako na regla? Ano ka ako, buntis ka? Ang sabi niya po sa akin, hindi nga ma, hindi. Tapos hanggang nag-ano po ng buwan, naglalakad ang bulan, dumaan na po ang buwan. Wala, ma, day pa rin po, nagkikakaila. Tapos malaman ko nga po, siguro mga 5 bulan na, naglalaki na po yung tiyan niya. Tinanong ko po siya, sabi ko, sino ba ako may ano kayan? Sabi daw po niya, sino po ako may gawa? Sabi niya, si lolo daw po niya. Sabi ko, paniman po ang iyak ko. Sabi ko, paano nangyari yun? Sabi ko. Sabi niya po, sobra daw sa pagod garo po, sobrang pagod niya, hindi daw po siya nag-alam. Pero nagising po siya. Nung mangyari na yata po yung inaano na siya nung luluhon. Ay wala man po kami dito noon. Ay wala kami dito sa bahay namin. Siya po nandun. Kami po nandito. Ay grade 8 yata po pumunta sa amin. Grade 8 na po lumipat dito. Tapos ngayon po, tinatanong ko kung totoo ba kako yung pilulo mo o daw. Siyempre po, babae tayo. Ay alam niya po baga kung sisiman ang ama o di pa tanong ko po. Sigurado baga ako na hanggang nga po nagsumpa ako na pag na halimbawa nga magkatapuman nga po yung si Papa may gawa ay mamamatay na yun, ilang ano na lang, bulag na pag ako ay pag nangyari ako na si Papa may gawa, hindi na ako mapunta-punta doon. Nagsabi na po ako sa mga kapatid ko, hindi ko man po sinabi na sa kapatid ko na nangyari dito sa anak ko po. May pangarap ito, mamay. Yun nga ang inaano ko sa kanya. Yung pang inaano ko, bakit man nangyari sa akin kung kay lupa ko. Tinanong ko man po at nakarating na po ito sa DSWD na dinala na po ng mga maestra. Nagulat po ako, gabi na. At wala pa yung anak ko. Tapos tinawagan pa ako dito ng anak ko, mama nga, nagpunin mo nga sa ate diba sa DSWD. Tapos, nung kinausap po ako ni Ma'am Risa, nasyak po ako nung nandun nga ni po, ayaw pa, sa akin, ayaw pa uuwi. Tapos nung naglalakad po ako kamambugan hanggang Mantagbak, sinabi ko na punta po kay La Papa, hindi naman po naniwala. Hindi daw siya may gawa. Tinanggi po. Tapos nagalit din po ako sa mama ko. Tapos sabi ko po, ma, bakit ako ganun? Alam niyo naman pala ako. Pinagkatiwala ko po sa inyo yung anak ko. Tapos, yung sabi daw po niya, huwag daw sabihin sa akin. Bakit ganon?
Pinagbantaan po nga ni, na may kutsilyo pa daw po yung ama ko. Hindi naman po ako naniwala ka. Hindi man para ako magagawa yun. Kaya mo niyan po, punta-punta kami DSWD, ayaw man niyang paano. Matanda na po ay, mahina na. May ilang ano lang po, baka mawara na po. Ay ngayon po, gusto man po sana namin mag-ina ipakulong. Ay kawawa man na po yung doon sa kulungan. Nanay po yung bilang anak ko po, pagkaina ko. Ay ano man po, may kubahala nakakamahal na Diyos kung anong ano. Kaya sabi ko po sa kanya, kung aalagaan mi, ayaw man niya, papampun daw po yung anak. Papampun niya? Saan mismo nagsabi? Ma'am, lalaki po yun, ma'am ay. Lalaki ang bata? Pinakultrasan ko na po yun. Natakot nga po ako, nagdudugo yung perta niya. Kaya natakot po ako, madam, nung na-ultrasound po, lalaki daw. Ano natin, ayoko nito mama, papatayin ko to. Kahit nga po sa DSWD, mapipaparaan ng tiyan, suntok. Sabi ko, huwag ka ako yan, bakit kayo pamawalaan yan? Pero mother, sa totoo, yung nasa puso niyo po, yung lukso po ng dugo niyo, sino po talaga ang... Hindi ko kumanyanin mga maintindihan po para kapang ano ko man po may parang hindi. Marami ito man matanda minsan may mga kasama na angkas. Balik man po kanina. Ano po siya? Huwag po kayo mag-ano sa akin na din ha, kasi ako po, being Kalinga Partners, nakalinya po ako sa may mga something sa pag-iisip po. Kanina po kasi habang ini-interview ko siya, gumagano siya. Meron siyang something sa pag-iisip. Parang ano po pag ano ko minsan minatawa. Kanina nagano siya, gumagano siya. Sabi naman po ng mga meter, baka daw po shock lang na kumbaga itong nangyari sa kanya, na trauma. Isa din po yun. Yun din po yung napapansin ko sa kanya. Kaya minsan po tigaan ko man po mahinahon. Pinipilit ko man po ako talagang sino may gawa. Talagang daw po si Papa. Si Papa, nilulo daw niya. Ay kung yung totoo ka ako, nag-iyak na nga po ako sa kanya. Talagang lulo daw. Mahirap po Mahirap po ba ma'am? Bilang lulo pa yung ano sa kanya. Ay, sabi ko ma'am, sigurado ba kakakuha na ako? Pinipilit ko po ma'am. Talagang yun daw po ma'am. Siya daw po. Wala na siya may tuturo. Wala na po ibang tinuturo. Kahit nga lang po ma'am, sabi ko, sige na kako na, ituro mo na kako, tayo hinga natin ng pera para dyan kako sa anak mo. Wala talaga ma'am, yung luluon talaga pang sabi. Kasi ko, hindi, bahala ka na kako. Kung yan nakakong ano mo, ngayon, galit ko sa akin mga magulang ko. Ang sabi ko nga sa kanya, nasa social media tayo. Gusto ko lang yung katotohanan. Kaya po daw, yung nga daw po mga luluon daw po talaga. Pinipilit nga natin kami po na ipakulong daw. Di ba tinanong kita, sabi ko sa iyo, paano ka nakasiguro na yung lolo mo ang may gawa sa iyo? Ang sabi niya, tinimplahan daw siya, binigyan daw siya ng tubig na may kulay. Ininom daw po niya. Nagtataka ako, nagkakatulog daw siya. Nagtataka ako, paano man po mangyayari ngayon? Ma'am, may bulag na po yun. Di man naman nakakakita yun. Pinainom daw siya ng... Nakakapagtaka nga ni Ma'am Ta. Pag mataay po siya, binabaliwal ang ako ni Mama. Nagkakaspas na lang po siya, kahit saan po na lang nahurok-hurok. Sa banyo, kung saan po, sa maliin sa lababo, sa lutuan. Hindi ko man po alam sa akin kung hindi man talagang saan may gawa. Kasi ko nga nila, sige nakakanak. May mga kaibigan siya. Wala man ako, di man po yung nag-ano-ano. May mga kaibigan siya lalaki. Ano ma'am, minsan yung matanda na nga ni ko, minsan nakikita ko. Matanda? Tricycle ma'am, minsan may nakikita ng kapatid ko. Galit nga po yung kapatid ko sa akin, yung lalaki. Kaya nakikita daw po yun, nakabakay na sa matanda. Kaya nagtatanong man po ako, minsan igaman din po doon kay daddy, yung tinatawag niya daddy, matanda din, sa tres, mantagbak. Kaya nagtatanong man po nga ako kung talagang hiisay. Mayroon din po doon sa Mercedes, sabi, nagtutulong lang daw po sa kanya, binibigyan daw po kayo ng sandaan. Pwede ba daw po yun? Ay lalaki yun. Hindi, kahit naman po sinong babae, magtataka kayo, bibigyan kayo ng sandaan, walang kapalit. Dinala pa daw po doon sa bahay, wala naman daw ano. Tapos nang sinuot naman namin po ng asawa ko yung lalaki, ang sagot po sa amin, bahog man daw po siya. Yan ang sagot sa amin. Di pa man po yung lalaki alam na buntis po. Basta sinagot lang kayo ng lalaki. Sinagot lang po kami ng asawa ko na
Sobrang takot nga ni po. Namumutla na nga dun sa asawa ko. Sinap namin yung asawa ko ay. Tinakot niyo po. Hindi naman po takot. Tinanong lang. Tinanong nilang po. Pero takot na siya. Hindi naman daw ginalaw niya. Tabaog daw po siya. Yung tanong, yung po ang sabi niya. Kasi ko, bakit mo ka binibigyan yung anak ko ng permission daan? Tulong lang ang niya yun kasi naawa ako. Yun po ang tanong, yun po ang sabi sa amin. Sige po, mother, tanungin niyo po siya kung sino talaga. Para at least alam. Sigurado ba na si lolo mo? Pinipilit mo talaga po lolo daw po niya no. Di man po ako makapaniwala. Sabi ko, posible mo, ganyan nga po sabi niyo na tinitimplang po may kulit. Hindi ko pa Kasi po, ang sabi po niya, hindi lang daw po isang beses siya pinagsamantala. Sabi nga daw, madami na nga daw po yung sinasabi sa school. Marami na daw po, dito nga di alam po, nandito man nga po kami. Tapos, ang sabi ko naman sa kanya, baka yung lolo mo, lasing, hindi alam ang ginawa Hindi niya ko sa nga iyo. po alam at nandito po Ang sabi naman niya, hindi naman daw. Sabi ko, edi matino ang lolo mo na gumawa sa iyo ng Tataka kahalayan. nga po ako kung paano nangyari ang Napaka-imposible ang lahat, di ba? Sabi nga po ma'am, kaya sabi ko, hindi ako mapaniwala talagang si papa ko pa may gawa. Kaya lang, pinipilit ko ma'am, talagang wala. Lolo daw po niya talaga. Kahit anong mangyari. Tinatanong ko nga po ma'am kung kailan ka ba inano talaga niyan? Tagal na. Anong grade? Grade 9. Grade 9? Nandito ka na ba grade 9? Nung bata pa ako, ginagalaw na ako nung pag-uwi natin doon. Anong grade 9 yun? Grade 9, nandito ka man na sa amin. Grade 8 yata yun. Grade 9, nandito ka man na. Wala pa ako dito. Wala ka pa dito nun? Paano nga nangyari yun? Pati si Lula mo nga nakagalit din sa akin. Bako daw may di naman daw yun. Posible man daw. Saka pati ang sagot naman sa akin ng ama, kung magkalalapit lang, bukas naman yung salat, bukas naman yung kwarto nung tinutulugan mo. Dapat daw, kung nangyari na ginalaw ka ng nuluhon mo, dapat daw nun ay tinadyakan mo kaya sumigaw ka. Ito ang sabi ni mama. Pinipilit ko man tanongin, maman din. Yung man din ang sagot mo, lolo. Hindi man pa ako naniniwala talagang ama ko may gawa. Meron na palang Pinasisiksikan man po, siya man lolo talaga. Siguro nagising siya na Nagising nga din po, ma'am. Tapos pagkagising po, nakita niyo mukha ng ama ko. Tapos nung magpalag man na yata ko siya, magpalag, may kutiyo man na daw kung tinututok sa kanya. Hindi na po siya nakagalaw. Ang tanong natin, Madel, di po ba sabi niyo po ibulag po ang Yun nga po, yun ang nga po namang kinakata ko, bulag po, tapos mahinaan na siya. Hindi na nga po nakaalis magpari-karigot. Oo. Kahit kung makikita niyo lang po, ma'am, doon sa bahay. Mahina na po masyado. Sa pakiwari ko, sa sinasabi niyo na may diferensya po ang papa niyo, marami po talaga na hindi niya magagawa. Kasi Kahit nga po, ma'am, principal. may na siya, kapansanan siya, at matanda na. Tinutulungan po yun ni Ilang Kuya. taon na po yung lulo? Nasa 70 mahigit na, ma'am. 75 yata. Pero sa ano mo talaga, lulo mo talaga ang nagawa sa iyo. Pinipilit ko nga ito, ma'am. Teka lang, lulong po may Baka gawa. merong gumawa sa iyo na iba na hindi mo matandaan or nakakalimutan mo yung pangalan. Kahit hindi man pangalan, mukha na lang po eh. Oo, may Kita gumawa sa'yo man po na sa kanya. maganda. Iba yung gumawa sa'yo, gusto mo lang ipaamin sa lolo mo. Lolo lang. Pangit yun. Pangit mga nga po, Yeah, ma'am. kahit- Galit na po yun sa akin yung kapatid ko. Kaya- Alam, binabantaan na nga lang po Kaya ako. nandito tayo para lahat ng mga nangyari sa buhay mo is pawang katotohanan. Di ba? Mahirap kasi yung Mahirap man magbintan. Oo. Kaya sabi, pinipilit ko po kung talagang si lolo mo baga ka ako. Pinipilit man din po sa akin. Siya din. Hanggang binanta na nga po ako ng kapatid ko na pag nakita na ako, dadalhin ako. Katulad nung minsan, hindi pa nga po siya naaram na ganyan. Nag-away kami. Ay, Pero ano ngayon po pa kayo. yung sabi ng DSWD sa inyo, advice? Ay, sabi naman po, ma'am po, ganyan nga po ang desisyon ni Luisa, hanggang 5 taon po, pwede pa man po daw kung mag-desisyon kami, mag-desisyon ni ay ayaw man po, ayaw man niya. At may edad na nga ni po, naawa man din sa luluhod. Sabi ko, naawa ka, di naman siya naawa kung may yung ang katotohanan na may gawa.
Ay siya po, awang-awa man. Mahina na nga nito. Pero ano buo talaga yung loob niya na magturo kung sino yung gumawa sa kanya at maraming beses din pala talaga. Baka dinala niyo po siya sa papa mo na wala pang diferensya yung papa mo. Di po, may ano na po, bulag na po din. Sabi niya po, nanginap pa daw po. Yan, sabi niya. Yung pong, pero pong alam niya talaga, bulag na. Pero di ko man po alam na at di man po kami naka-establish na, dito nga po kami naka-establish sa asawa. Hindi kayo, kumbaga, bisibisita lang kayo doon. Bisita lang po alam na. Hindi ko man po alam, nakakaninag po. Kaya sabi man po kayo, nakakakita pa daw po mo. Yun ang alam, sabi niya sa akin. Na po kami naka-start sa bakanting bakanting niya Ibialis na dyan! Nag-review na ako, mamata. May dugo. May bigas. Ay, thank you ma'am. Thank you po, maraming salamat po. Ito pa pagkain. Gawin nyo na lang po yan para makakain po yung Thank you po ma'am. Dadao. Bilis. Bilis. Thank you po, ma'am. Okay ka lang? Okay ka lang. Kailan tayo mapunta sa provincial? Ilan daw na? Ikaw mag-ano? Ano po? Kasi meron na po itong kuan. Iyo po, na-ultrasound na po yan, ma'am. Pupuntahan ko na lang po kayo ulit dito. Para... Nandun na magbalik. Mga anak niyo Anak po ko yan? po, sabi ko yun. Pati, ilan po ang anak niyo? Ano po, kung nabubuhay po ay, siyam pa po. Namatayan ako ng dalawa. Yung kapatid niya po, mga kapatid niya, ini po bunso. Ini po sa pandalawa ko. Ini po yung sa pantatlo ko. Dito na nga po sa kinakasama. Sa kinakasama na ko po ngayon. bawat asawa niyo po may anak po, mayroon pa akong anak. Sa pangatlo po, iniisa lang, yung bunso maliit pangatlo na po kayong asawa. Pantatlo po. Ilan po kayo dyan? Ano po? 6. 6. Kasama ito. Pang-6. Kinupkup niyo na po, hindi niyo na po dinala dun sa... Hindi na po. Nung mag-grade 8 yata po yung grade 9, nandito po, pinakuha ko na po itong natakot na nga yata po, nagpunta na po siya dito sa akin. Mama ko, doon na nga niya po kami sa inyo. Di, nagparaman pa po sa asawa ko, Gum, ano ka ko, pwede ba ako dahil dito yung anak ininganit ko, sabi naman ng asawa ko, di, bahala ka maya, di. Yun po, pag sabi niya ang asawa ko, di, pinapunta na po dito niya. Yung kasi namalimos po siya doon. Yung pinaglimusan po niya, binibili daw po niya ng pagkain. Binibigyan po akong 60, 50. Yung iba man po, binibili niya kung ano pong kailangan sa school. At gusto nga niya po makapagtapos. Kahit nga niya po buntis. Sige. Kung di ka nahiya ka niyan, mama, wala man tayong magagawa. Tama man nga niya po trabaho. Kahit gusto ko mama magtiritinda sana po dyan ng isda sa tapat namin. Oo, kasi nasa highway nasa highway po kami. Wala man akong puhunan. Yung pong inaano ko. Ininganip pong dalawa kong anak, gusto din mag-aral ngayon pasukan, wala pa akong aral. Gusto pong mag-aral, wala man po nga. Gusto ko po sana mamakain sa ining kaunting anak, makapuro po na po sana ma'am dyan sa pagtiritinda ng isda. Saan po kayo magtutulog? Yan po sa tapat namin. Hindi po ma'am, yan po sa may kalsada. Kaya yun po ang namin ay wala man po. Gusto ko nga po makatiritinda para makapundo na po sana sa kung hingi-hingi. Ay wala man ma'am. Kung magkano po may tutulong sana ma'am? Yan kung may bigas na kayo at saka ulam. O ito, para magpahinga ka. Huwag ka na munang magpalimos. Para panggaragastos mo. Huwag ka munang magparaglalabas kasi... Yun nga po masabi na kaya po pinapamodule na lang siya. Huwag na po magpara lakad-lakad na bakit maano daw po mangyari. Ay, minsan ma'am, kanina po, nagpunta nga po dito yung Shopee niya. Shopee? Oo, nag-order po. Hindi ko pa alam kung anong in-order niya. Bakit? Sabi daw po, 159 daw po yun. Wala man akong pambayad. Babayadan ko po sana ng hani. Ano in-order mo sa Shopee? Sabuk po. Ha? Sabuk po. Ano? Sabuk daw po yun, ma'am. Sabuk? Sabuk yata po. Pag-street daw, ma'am. Pang-street? Yun po, pang-street daw. Bigyan na kita ng shampoo na pang pa-street. Meron ako. Huwag ka na mag-order. Mag-ipon ka. Kasi nanganganak ka na. Yung ano ko, wala pong kagamit-gamit. Wala man akong Kaya nga. Buti man pagpunta sa ospital. Oo.
walang gagastusin. Mayroon po. Siyempre naman, pag nagpunta ka ng hospital, relisitahan ka. Wala man ako iyaan. Dapat may field trip po Hindi po, kayo. mayroon po ako. Kumir po siya. Ipasok niyo po sa kanya. Hindi po. Cover nga ni po ma'am siya ng PhilHealth po. Oo, cover para... Ay, ngayon nga ni, pagdali mo, kanya nga pa, pagpasok ng hospital, resita po, bibilang pa, ma'am, saan po kayo makuha? Kasi ko mag-ipon. Ay, sabi na po, may kukuha man daw po dyan. May aampon naman daw Nakausap po. niyo na po ang... Ito po nga ni ma'am siya, nakausap na po. Ay, kaya sabi na, ma'am, gusto ko nga pong sa hingin yung number pag nanganak, para tawagan na lang. Ay, hindi ko po sa kanya kung anong desisyon. Anong desisyon? Yun na daw. Sigurado ka, hindi yung basta-basta. Dapat pag nanganak ka na dapat na... Hindi mo nyo interesado, di mo nyo kinakausap. Paano yun? Gaya niyan. Wala pa tayong alcohol, wala pa tayong yampin, wala pa gamit-gamit. Bibigyan siguro na dyan. May isang buwan ka pa. Isang ano ka pa. May isang buwan pa siya. Kaya gustong-gusto nga po paampon. Amponon daw po. Tampunin na lang yung baby. Papahanap na Interesado na siya mag-aampon. Eh, ayaw, ganyan po sabi niya, wala daw po, ayaw, parang hindi naman daw po. Hindi daw interesado sa anak mo. Ang hirap ng sitwasyon ng kalagayan mo kasi unang-una, syempre, ano ka ng mama mo, yung problema na rin ng mama mo. Kaya inaano ko po kung paano ahagol na yan. Kaya agom ko po, bira man lang magkuha ko ng mga gulay-gulay yun at ibibinta sa paligid. Wala man Sige, po. gano'n na lang, Madir. At least na kausap ko po kayo na liwanagan lahat ng mga katanungan ko sa kanya kanina. At kung ano pala talaga yung sitwasyon. Ngayon ko lang naman din nalaman na may ano pala yung papa mo. Wala pala, pero imposible ang lahat. Hindi naman po nga yan lahat eh. Magpakatatag ka na lang, Lisa. Yan, huwag ka makalimot magdasal. Kaya nga hindi nasabi ko ma'am, Nadapa ka man ngayon, babangon ka bukas. sana nga po nga man kako, pananganak ka, sana man kako, huwag na maulit. Kaya mahidap ka ako magganyan, utang mo. May may pangarap pa naman po ako. Nararamdaman ko sa kanya, meron po siyang trauma, nagtutulala siya kanina. Tulala nga niya. Ganun siya sa ano niya. Siya nga po, kahit kami lang po ng asawa ko. Meron siya, meron. May something, may conflict. May kinakausap po namin, natawa na lang. Kayo din po, mismo nakakapansin. Kasi po yung asawa ko, nakakaano din. Malungay tuloy sa natawa na lang. Pag-uusapan po natin yan, mild pa naman, pwede ko siyang tulungan dyan, nabigyan ko man lang siya ng gamot. No, Madera na, kaya lang, tapusin muna natin yung pagpanganak niya. Kasi bawal mag-take ng gamot na gano'n, sa pag-iisip na, kung Bawal nga nito ma'am, pag nanganak na lang. siya, sige po, Madera, mabalik na lang po ako. Ano? Salamat po ma'am. Ayan, magpakabait ka ha. Thank you po ma'am. Happy sa kayo madam. Tingnan natin yung ano mo sa ultrasound mo or ano dahil pabalik-balik lang ako sa iyo. Hayaan mo kung ano yung kayang tulong na gagawin ko sa iyo. Tutulong ako ha, Luisa ha. Yun, alam ko naman yung mga mababait tayong mga viewers dyan ha. Hanggang tumulong sa iyo. Na, ipagdasal natin yan. Salamat po ma'am. Alam ko marami po tayong mga mababait dyan na mga hanggang tumulong sa mga taong nangailangan. Hayaan mo mabalik ako, Thank you po ma'am. Maraming salamat po. kung ano yung kaya nating tulong para sa kanya, ganun ang gagawin natin. Basta yung pangako ko, Adel, na after niyang pagpanganak, gawan ko po ng paraan. Papainumin ko siya ng ganyan. Thank you po. Ikukonsulta ko na po kay Doktora Escuadra. Dadalhin ko din siya doon kay Doktora Escuadra. Kaya nga po ito para po minsan napapansin, nawawala akong sa pag-ibig. Ano yung Mader sa nangyari sa Nangyari nga kanya? ito sa kanya. Kaya nagkaroon siya ng ganyan. Natatakot po ako ng tanong sa akin. Bakit? Mabuot po, mabait po yan ma'am. Di ko po hindi ko po makapaniwala na nangyari sa kanya yan. Talaga Ano lang, Mader? Hindi naman sa pag-ano po kayong masasaktan, Mader. Napabayaan niyo po siya. Tanggap po yung gano'ng na napabayaan niyo. Ito lang po kasi nung isa ma'am, ito ayaw po niya. Para matapang yung isipagay. Ay, hindi naman po. Wala na po tayong masisisi, Mader. Kasi nangyari Nangyari na po ma'am.
Harapin na lang po yung katotohanan. Yung nga po masasabi ko sa kanya. Sana po nga sana sa otro panganganak siya, hindi na sana mangyari yung ganyan. Sana ka po. So, ano Alagaan niyo na siya, Mabel. Huwag niyo akong pabayaan. Ano? Ako, Hanggat maaari, dito mo muna sa iyo. Para ano mo na din siya, magabayan. kaya nga po nga kanina, hagas na po kami ng asawa ko pa. Alas 3 na nga, hindi naman ganyan na abot alas 3, alas 11, alas 10, nandito na. Nagulat kayo. Nagulat po kami. Opo. Kanina pa siya naman yung bumalik. Kaya nga nung ko, kaya nagulat nga po yung asawa ko, sino isa ngayon nakakutsi, pagbaba po, maglalaba pa ako dito. Saan naman ako? Tapos nakita ko nga po kayong dalawa mo. So, sige po, matuloy na po kami. Salamat po, madam. So, ayan muli, shout out po kay Kuya Val sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga bagong subscribers. Thank you so much sa mga datihan at syempre sa Rich Team. Especially guys, kay Ma'am si Sanay, kay Tita Rose, kay Mamia Ramilda Cabardo, Emily Enrique, shout out kay Asuncion, kay Ma'am Bibi, shout out kay Ma'am Shane, Daphne Vlogs, Amita Vlogs, Bridget 06, kay Ma'am Nag Santos, shout out. Ayun, at natunghayan po natin yung storya ng buhay po ni Luisa at nakausap na rin po natin yung mama niya at masaklap nga lang at syempre hindi po talaga napatunayan na yung tinuturo ni Luisa is yung lolo daw po talaga ang gumawa. Di na po natin alam kung ano po yung katotohanan. Nangyari na po ang nangyari at sobrang kawawa po si Luisa, mga kagats, mga kalingap. Ayun, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, please like, share, and subscribe. It's Vlog ang inyong lingkod. Maraming salamat po. God bless everyone. See you my next vlog. Bye-bye guys. Shout out po sa lahat ha. Shout out sa mga nandyan na always sa ating premiere, sa mga nag-aabang ng upload. Maraming salamat. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, subscribe. Bye-bye!